Pasok lang, pasok, pasok. Ha? Hindi, diyan lang sa baba. Taytay, Mega Love shoutout. Taytay Channel, Mega Love shoutout. Ayan. Taytay Channel, Mega Love shoutout. Thank you so much. Ayan, Taytay Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. 4 million, Mega Love shoutout everyone. Thank you so much. 4 million in the house. 4 million in the house, Mega Love shoutout. Sir J Munitz. Mag-try nga ng hapon at baka maganda ang ating live. Tamsa Karang host, Bira. Ayan. Sir J, Mega Love shoutout. Mag-try ng hapon, baka maganda ang connection. Ayan. Salamat po sa patamsak, Sir J. Ayan. Ayan, Bicolanang Oragon. Mga lalas, si Bicolanang Oragon. Taytay Channel, Mega Love shoutout. Lala, Taytay Channel. Ayan. 4 million, Mega Love shoutout. 4 million in the house. 4 million. Ayan. Bless my life, God. Please. Ayan. Pirming nindot na mau nga bira. Sir J. Hi. Try natin ganitong oras. Baka okay. Ayan. Ganun pa rin ba yung connection ko? Hindi ko na alam. Bicolana, Mega Love shout out. Bicolana. Bicolana, 20 palitan. Ayan. Bicolana, may 20 mga lalabs. Taytay Channel, Mega Love shout out. Ayan. Taytay Channel, Mega Love shout out. Ayan. Kiring, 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 kiring. Ayan, Mega Love shout out. May 20 si Bicolana mga lalabs. Ayan. Bicolana may 20. Tawa si Sir J. Oy. Ayan. 20 raw palitan. Ayan. From Bicolana. Diyos ko mga Panginoon. Bless my life. Ayan. Kahit maka 2 hours man lang na tuloy-tuloy yung connection. Ayan. Ayan, palablab na kapin mga lalabs. Taytay Channel. Taytay. Ayan. 4 million Mega Love shout out. Ganda ni host. Ayan. Maganda lang lalabs yung gising. Ayan. Kasi hindi tayo naka-live. Lagi tayong na lalaglag. Nag-try everyday sa pang-umaga. Hindi kaya. Ayan. Try natin ng hapon. Baka kayanin. Pag ito namatay pa, hindi ko na alam kung anong problema ng aking internet ba, yung computer ko ba, o si host talaga ang may problema. Ay. Taytay Channel. Ayan, lablabin natin Taytay Channel. Mega love shout out. Taytay Channel, you're still here, Lalat. I'm gonna watch your video. Ayan. Kiring, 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 kiring. Ayan. Salamat, Bicolana. Parehas tayo, Bicolana. Parehas magayon. Ayan. Bicolana, magagayon. Maui, what are you doing? Ayan. Ayan, 2 million, Mega Love shout out. 2 million. Ayan. Diyos ko, kumukulog. Grabe naman talaga, oy. Katakot-takot na yan, Diyos ko. Ayan, 3 million, Mega Love shout out. Ayan. Pasok lang sila mga lalab, pasok.
Pasok lang, pasok. Taytay Channel, I'm watching your video. Ayan, wow. Si Madam Taytay Channel. Ano ba to, Taytay Channel? Ayan, Taytay Channel, I am here in your house. I'm gonna watch your video. You still here or you are not here? Go, go, go. Go. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Reynas TV, Migalab, shout out. Reynas TV, ayan. Reynas TV, nagbaba ng kanyang bahay. Reynas TV, lablabin natin mga lalabs. Ayan. Wala na ba si Taytay Channel dito? Wala na? Wala na si Taytay Channel. Ayan. Bicolana, nandito ka pa ba, lalab? Bicolana. Ayan. Reynas. Sir J, thank you so much po, Sir J. Parang kumukulog-kulog. Diyos ko, wag sanang umulan, Panginoon ko. Ayan, 3 million Mega Love, shout out. Reynas. Ako to vlog, Mega Love, shout out. Dan Tamsak host. Ako to vlog, Mega Love, shout out. Ako to vlog. Ayan, bigyan kita ng jacket, Ako to Lalabs. Ayan, jacket na, may jacket ka na, Ako to Lalabs. Salamat. Ayan, Ako to vlog. Meron ka ng jacket. Thank you so much. May jacket ka na po, Ako to Lalabs. Ako to vlogs. Patusok nyo upload, oh. Sige, lablabin natin yan, lalabs. Yun yung upload mo. Magbaba ka ng bahay. Wala na dito si ano? Wala na si ano? Reynas, nandito ka pa ba, Reynas? Nandito pa ba si Reynas? Maui boy, stop crying. Reynas, nandito ka pa ba, Reynas? Ayan, Akuto Vlogs. Tingnan natin si Akuto Vlogs. Si Madam Akuto. Si Akoni pala to. Kaya na niya. Kaya na niya. Ayan. Ang cute naman ng baby. Lee Song Son, Mega Love, shout out. Hello everyone. Nice to meet you everyone. Hug, hug. Ayan. From Lee Song Son, Annie Rose Simbaon, Mega Love, shout out. Annie Rose Lalabs. Kutomoto Harang, Mega Love, shout out. Kutomoto.
Ani Rose Lalab, Miga Miga Love, shout out. Kutomoto, ayan, si Kutomoto Harang. Kutomoto, Miga Miga Love, shout out, Kutomoto. Kutomoto, ayan. Pang-8 tamsak, ma'am, from Kutomoto, ayan. Ani Rose Simbao, nagbaba ng bahay. Open-open lang natin mga lalas, kaya ganyan. Kutomoto may 15 mga lalabs. Ayan. Available kay Kutomoto 15. Kutomoto may 15. Sino ba to si Kutomoto? Ay, napin ko pala si ano, wala naman link. si Akuto Vlog. BG host from Akuto Vlog. Ayan pala, love thanks from OFW ako. OFW ako, mega love shout out. Ayan, Gax. Tamsak host, Gax. Mega love shout out, Gax. Tamsak host. Lalab, salamat sa iyong patamsak, Gax. Ayan, Gax Lalabs. Ayan, on the way na yung jacket mo dyan, Lalabs. Gax. Ayan. Gax Tamsak. Wag naman sanang mag-loading. Diyos ko naman. Ayan. Kutomoto. Ayan, lablabin natin si Kutomoto, mga Lalabs. Kutomoto, lablabin natin mga Lalabs. 3 million mega love shout out. Ayan. 10 million tamsak. Thank you so much, everyone. Gax Tamsak host. Ayan, Gax Lalabs. Meron ka na pong jacket, Gax. Ayan. Gax, ayan si Gax. Nandito ako ulit sa bahay mo, Madam Akuto Vlogs. Nandito ka pa ba, Madam Akuto? Naka-BG siya, BG. Ayan si Gax nagbabapatusok sa premiere. Sige Lalas, may premiere ka. Isunod kita kay ano. Gax, sige lang Lalabs. Herminia, Madam Herminia Sakyap, mega love shout out. Kutomoto may 15 mga Lalabs. Ayan. Kutomoto tayo tamsak bell all from Gax. Ayan, Kutomoto kayo raw ni ano, Gax. Kutomoto kayo raw ni Gax Kutomoto. Ayan, tamsak bell all raw kayong dalawa. Ayan. Madam Herminia Sakya, tamsak host. Jas Lopez, Migalab, shout out, Jas. Tamsak Puhos, Lalab, Migalab, shout out. Salamat sa patamsak. Ayan, 7.88 ka, Kutomoto. Gax, ano ba yan? Wait lang, Gax ha, wait lang. Bigyan kita ng jacket, Jas Lopez. Ayan, 3.35 ka. Start na ako, 15 tamsak na din. Ayan. Sa premiere mo po from Kutomoto. Ayan, Jas, on the way na. Ayan, Jas, may jacket ka na Lalab, Jas. Jas Lopez, Migalab, shout out. May jacket ka na Lalabs. Ayan, thank you so much. 4 million Migalab, shout out. Madam Herminia Sakyap, nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan. OTW 15, Kutomoto from Gax. Ayan. Ayan, Kutomoto. Wait lang mga Lalas. Pailawin lang natin yung ilaw sa labas. Ayan, OTW 15, Kutomoto.
Josh, may jacket ka na lalab, Josh. Ayan, on the way daw, 15 Gok from Gox. Ayan. Okay, Gox from Kutumoto. Madam Ako to Vlog, nandito ka pa ba? Ba't ayaw? Haki Ukak, mega mega love shout out. Hello. Ayan. Lalab Haki Ukak, mega mega love shout out. Lalabs. Haki Ukak, mega love shout out. Thank you so much. Ayan. Thank you, Haki Ukak. Kutumoto Tamsak at dating deket Premier Minya Sakyap. Ayan. Haki Ukak, nagbaba ng bahay. Ako to Vlog Dan Pulpak from Just Lopez. Ayan, thank you so much. Ayan, 3 million mega mega love shout out. Lablabin mga lalabs. Ayan, Madam Alma, mega love shout out. Try natin, Madam Alma, mag-live ng hapon. Ayan, or ng gabi. Ng ganitong oras kasi sa umaga ang hirap. Ayan. Madam, ako to vlog, nandito ka pa ba? Ayan, kung wala na si Madam, punta tayo kay OFW. Ako, nandito ka pa ba? Wala na? O punta tayo kay Madam Herminia Sakyap kung wala na siya. Annie Rose, nandito ka pa ba, Annie Rose? Wala na rin. Wala na rin si Honey Rose. Ayan. Just Lopez, ayan. Pang 15 tamsak host from Alma Albiar. Madam Alma, maraming salamat po, Madam. Ayan, 3 million Migalab, shout out. 3 million in the house. Salamat po sa patamsak. Ayan. Harang, ayan, Herminia Tamsak po, dating dikit from Josh. Ayan. Harang, ayan, from Herminia Sakyap, Lalabs, maraming salamat po. Ayan. Salamat, Josh, from Herminia. Ayan, magandang din ganito time host. Kaya mga Madam Alma, minsan kasi ganitong oras naman umuulan. Pag umuulan, walang connection. Ayan. Buti nga ngayon, medyo maganda yung panahon. Sa umaga naman, mahirap. Mahirap pasok. Pwede ako bago pumasok. Ayan, from Alma Albiar. Madam Alma, maraming salamat po. Maraming salamat to sa pagpin. Ay, maraming salamat din mga lalang. May pasok ka pala, Madam. Ayan, Bicolana, 20 palitan. Ayan. Si Bicolana po may 20 mga lalab. Sunod kita, Madam Alma, kay ha. Ayan, 2 million Miguelab shoutout, pero mas maraming tao sa umaga kaysa gabi. Na-try ko lang naman ngayon. Kung may tao. Morning dito, host. Ay, nga pala. Wala ka pala sa Pinas. Ayan, 2 million Miguelab shout out. Kumakain ako pas muna Bartiran from Alma Albiar. Ayan. Sige po, Madam Alma, kain ka lang dyan. Kain ka lang dyan, Madam. Enjoy your breakfast. Ayan. Daming harang. Ayan. Nangangamoy sinaing.
Sige lang po, Madam Alma, maraming salamat po. Bigla tuloy akong nagutom. Tinatawag mo kong kumain. Barbie love, Barbie love. Ayan. Di pa luto ang sinaing. Ayan. Snack na lang sa'yo, host. Ayan. Mamaya pa, madam. Ano pa lang dito? 6:18 ng umaga. Ay, gabi pala. Kumukulog. Diyos ko, Panginoon naman. Diyos ko po, wag sanang tumuloy ang ulan. Ayan, 2 million Mega Love shout out. Ayan, patamsak po nakapin mga lalas. May premiere si ano po. Nakapin. Ayan. Ayan yung nakapin po. Hermenia Sakyap po. Lablabin natin mga lalabs. May bago dyan ngayon. OTW sa nakapin from Madam Alma Albiar. Ayan, Madam Alma, salamat. Madam. Madrik naman na daguldol na to. Pag umulan, iwan ko, wala na. Puro na lang kamalasan. Ayan, 1 million. Mega Love shout out. Tamsak na lalab sa iyong premiere. Ayan na, tamsak na, Madam Hermenia Sakyap. Ayan. 3.4 ang iyong bahay. Malaki na rin. Yung sa akin, matagal na, hindi na umaakyat kasi hindi ako nakakapangisda at laging walang internet. Kung walang internet, magkaroon naman ng internet, may nag-welding. Kung wala naman nag-welding, umuulan. Ang hirap dito sa probinsya. Oy, Diyos ko. Lisongson, nagbaba ng bahay, Lisongson. Minsan naman, maganda ang panahon. Nagluloko ang internet. I don't know what I will do. Kosikulot. Mga lalas, patamsak po nakapin. Ayan. Dan na po ba kayo nakapin magtamsak? Balik ka na abroad, Jose. Madam Alma, ano pa next year? Babalik po ako next year, mga May. Ayan. Ngayon, dito muna tayo sa Dito muna tayo sa Pinas. Ayan. Kutomoto Dan 15. Ayan. Ano ba yan? 7.88 to 7.89. 184 tamsak na. Ayan. Hanap ka muna ng jowa dyan. Ayan. May jowa na ako, madam. May jowa na si Hoz. Ayan, 3 million Mega Love shout out. Congratulations. Ayan, salamat, madam. Congratulations daw. Thank you. Ayan. Dan 15 loads, 57 tamsak sa premiere mo, loads. Ayan, Gax Adventure. Gax Pachek, thank you from Kutumoto. Ayan. Mabuti may jowa na host. Approve na Maui. Ayan. May jowa na tayo, madam. Ayan. Ayan, 5 million Mega Love shout out. 5 million, thank you so much. Ayan. Ay, jowa na daw. 6 million, sana all may jowa. Ayan. Ay, Diyos ko. 6 million Mega Love shout out. Ayan. Yung jowang maraming pera. Gax, thanks po. Ayan, Gax. Maraming salamat. 5 million Mega Love shout out. Ayan, thank you so much.
Kotomoto 15. Ayan, may 15 si Kotomoto mga lalabs. Madam Alma, sa'yo ko lang ito sabihin, madam, pero sa viewers ko, hindi ko talaga ito sinasabi, madam, ha? Madam Alma, nandyan ka pa ba? Madam Alma. Madam Alma, may sasabihin ako. Ayan. Kotomoto, may 15. Madam Alma, isa pa. Mayroon tayong ibubunyag. Hindi to alam nila. Wala na ata si Madam Alma. Madam Alma, ka lang dyan, magparamdam kung nandyan ka kasi may sasabihin ako. Herminia Sakyap. Ayan. Premier from Gax. Sige, lalab, tamsakan natin ng iyong Premier Lalabs. Ayan. Gax. Ayan. Kotomoto. Madam Alma, I am pregnant. Madam Alma, nandyan ka pa ba? Narinig mo ba yung sinabi ko? Hindi ako narinig ni Madam. Wait lang, host. Hindi ako narinig. Okay lang. Ayan. Gax. Ayan. 6 million Migalab. Shout out Lalab Gax. Tamsak na lalabs. Tamsak. Kotomoto Dan from Alma Albiar. Ayan. Thank you so much. Walang nakarinig sa sinabi ko sa lahat ng nandito. Ano yun, host? Ready na ako. Ano yun? OTW Alma. Madam Alma, I am pregnant. Baka sabihin mo, congrats. Yes, thank you. I am pregnant. I am not joking. Ayan. Wow, talaga ba? I'm so happy for you. Yes, thank you. Yes po, yes. Yung ibang viewers ko, nagsasabi, host, bakit ka tumataba? Bakit ka, host, tumataba, host? Dan 57, dikit na. From Alma Albiar, from Kutumoto. Yes po. Hindi po ako nagjo-joke. Hindi ako nagjo-joke, mga lalas. Hindi tayo nagjo-joke. Ayan. Nagsasabi tayo ng katotohanan, pawang katotohanan lamang. Yes, tama po yung narinig nyo. Ayan. Dan 57, tamsak dikit na. Ayan, from Alma Albiar. Wow, sana all. Ang bilis. Go, go, go. Ang bilis daw, sabi ni Madam Oy. Yes po, Madam Alma. Mabilis kung bakit hindi pa ako maka-abroad. Kaya hindi pa makaalis si host dahil dyan. Kasi yung ibang nagsabi, host, kailan ka babalik ng abroad? Hindi pa sa ngayon, mga lalabs. Ayan. Herminia Sakyap, lalabs. Ayan. Dodong Badong, thank you from Alma Albiar. Ayan. Haha, nakatawa ko, oy, sa tawa mo, host. Yes, lalab, totoo yung sinabi ko. Totoo yon. Gusto nyo bang makita yung tiyan ko?